Medisina ang kursong kinukuha ko sa Maynila. At nasa 5 taon ako sa aking pag-aaral. Madalas, kapag kausap ko ang aking kaibigan na si Balderrama, napagkwentuhan namin kung totoong may kaluluwa ang tao. Sabi niya, wala. Ang paniniwala ko naman ay 50-50. Di ko kasi check kung meron nga o wala. Honor student si Balderrama. At palabasa. Madalas na kapag nakakabasa siya ng aklat na tatalakay sa life after death, natatawa lang siya. Maging ang kinatatakutan ng iba na multo ay kalokohan lamang para sa kanya. Minsang niyaya ako na magbakasyon ng pinsan ko sa kanilang probinsya. Dito ako naka-experience ng isang pangyayari na di ko makalilimutan. Maganda ang tanawin sa kanilang baryo. Ligid dito ang matataas na bundok. Pawang luntian ang kapaligiran dito, kung saan napakagandang pagmasdan. Sa pamamasyal ko sa baryo, nagawi ako sa tinatawag nilang kasulukan. Marahil kaya tinawag ang lugar na iyon na ganoong pangalan. Medyo sulok na ang lugar nito. Lilan lamang ang bahay na nakatirik dito. At iisa lang ang napagtuunan ko ng pansin. Ang isang kubo na may katabing malaking puno ng mangga na halos nakalundo na ang mga sanga. Sa ilalim ng puno ay may upo ang yari sa kahoy. Dito ko nakitang nakaupo ang isang babae. Nag-iisa siya na nakatanaw sa malayo. Larawan ng kalungkutan ang kanyang anyo. Noong una ay hindi ko siya pinapansin. Pero nang makatatlong balik ako sa lugar na yon, naging curious ako sa kanyang katauhan at ginagawa. Kapag dapit hapon, saka ko lamang siya nakikita doon na nakaupo, nag-iisa, walang imik na nakatingin sa malayo. Sa isip ko, wari ay mayroon siyang hinihintay na hindi pa dumarating. Mahaba ang kanyang buhok. Madalas itong iwagayway ng hangin kapag malakas. Kung susukatin ko, marahil kung saan nakapako ang kanyang paningin, marahil ay lalampas pa o tatagos sa kabila ng bundok na nakapaligid. Sa ika-4 na araw, nagayak na akong lapitan siya. Nag-isip ako ng paraan kung paano ang idadahilan ko. Makikiinom sana ako ng tubig, miss. Inuhaw kasi ako sa paglalakad. Nakangiti kong sabi sa kanya. Paglapit ko, sumulyap lang siya sa akin. Walang ekspresyon, tumindig siya mula sa pagkakaupo at pumasok sa kanyang kubo. Paglabas, dala niya ang isang basong tubig. Salamat, wika ko pag-abot niya sa akin ng baso. Bumalik siya sa dating kinauupuan na parang wala ako sa kanyang tabi. Ipinatong ko ang baso sa upuan na kahoy at nagsimula na akong magpakilala. Ako nga pala si Luis, bakasyonista sa baryong ito ng pinsan ko. Kilala mo ba siya? Si Joseph, na anak ni Tio Harding. Tumango-tango lamang siya. Sobrang tipid magsalita. Ikaw, anong pangalan mo? Tanong ko. Gloria.
Mahina niyang sagot na halos pabulong na lang. Madalas kitang nakikita na nakaupo dito. Meron ka bang hinihintay? Tumango lamang siya. Tahimik at maganda ang lugar ninyo. Marami sigurong nagagayak na magbakasyon dito. Sa dami na yata ng sinabi ko sa kanya, minsan ko lang narinig ang kanyang tinig. Nang sabihin niya sa akin ang kanyang pangalan, may mga tanong akong hindi niya sinagot. At may mga sinabi akong wala man lang siyang reaksyon. As in, siya sa kanyang posisyon. Nakatatlong balik ako sa lugar na iyon. Di Gloria. Ganoon palagi. Ako ang nagkwekwento at nakikinig lamang siya. Minsan, sa ekspresyon na lamang niya ng mukha ako, nakatingin kung hindi ba siya naiinis o naiilang sa akin. Napansin ko na bahagyang napasilay ko ang kanyang ngiti sa labi kapag nagbibiro ako. Nagkaroon tuloy ako ng kumpiyansang makipagkaibigan sa kanya. Sa ika-4 na araw, nakausap ko siya. Saka ko inusisa kung sino ang kanyang hinihintay. Dito ko lamang uli narinig ang kanyang tinig. Si Agustin. Aniya. Nobyo mo? Tumango siya. Napansin ko ang medyo nangingilid niyang luha sa mata na ibig malaglag. Bago naganap ito, nakita kong pinahid niya ito ng kanyang palad. Iniwan ka ba niya? Sigurado, matagal na. Duda ako na baka hindi ka niya balikan. Kung sa Manila siya nagtatrabaho, baka pinalitan ka na niya. Marami kasi doong magagandang babae. May himig na pagbibiro ko na sinabi sa kanya. Bumaling ang tingin niya sa akin. Tila inarok ang katotohanan sa aking sinabi. Pagkuway, napayuko siya at nakita ko na may nalaglag na luha sa kanyang mga mata. Sorry, bigla kong nasabi. Bago ko pa nadugtungan na biro lamang ang sinabi ko, lumayo na siya at nagmamadaling pumasok sa kanilang kubo. Naiwan akong nakatulala sa bilis ng mga pangyayari. Sinisisi ko ang aking sarili sa pagiging matabil ko at palabiro. Hindi ko kasi akalaing makakasakit ako ng damdamin. Hindi na lumabas si Gloria, kaya nagpasya akong umuwi na lamang. Pero tiniyak ko sa aking sarili na babalik ako kinabukasan para muling humingi sa kanya ng paumanhin. Kinahapunan, nagbalik ako pero hindi ko na siya nakita na nakaupo sa labas. Sa ilalim ng puno, lumapit ako sa kubo at napagtanto ko na walang tao sa loob. Noon ko lamang napansin na sobrang luma na pala ang kubong iyon. Bukod sa gapok na ang kawayang haligi nito, gapok na rin ang dingding na sawali. Palibhasa, hindi naman ang kubo noon ang focus ng aking atensyon, kundi si Gloria. Base sa pagkakakita ko sa loob ng kubo, matagal nang walang naninirahan dito. Wala ring gamit akong nakita, maliban sa
isang lumang banga sa batalan. Ilang ulit pa akong bumalik doon, pero wala na talaga si Gloria. Bunga na to. Nagtaka tuloy ang pinsan kong si Joseph kung bakit madalas akong gumagawi sa baryo Kasukalan. Sino ba ang pinupuntahan mo doon, pinsan? Usisa niya sa akin. May nakilala kasi akong babae doon na nakikita kong laging nakaupo sa ilalim ng puno mangga at malungkot. Naging kaibigan ko, pero noong minsan biniro ko siya, hindi ko na siya uling nakita. Anong pangalan ng babae? Gloria. Wala yata akong nalalamang may Gloria na nakatira doon. Nakakunot ang noo ng pinsan ko. Parang kilala kanya nang banggitin ko noon sa kanya na anak ka ni Tio Carding. Ang alam kong Gloria na dating nakatira doon ay iyong kaklase ko sa high school. Pero matagal na siyang patay. Inilarawan ko sa pinsan ko ang anyo ni Gloria at makita ko na pamulagat siya ng labis sa pagtataka. Siya nga ang dati kong kaklase. Pero imposible. Isinama ko si Joseph sa lugar na kinakitaan ko kay Gloria at dito na nakumpirma sa kanya na ang Gloria na tinutukoy ko ay ang sinasabi niyang kaklase niya na namatay ay iisa. Huwag mong sabihing multo ni Gloria ang nagpakita at aking nakausap. Halos tumindig ang aking balahibo sa aking natuklasan. Hindi ko masasagot iyan dahil ikaw lamang ang nakakakita sa kanya. Pero tiniti ako sa iyo. Walang Gloria na nananirahan sa kubong iyan, kundi ang kamag-aral ko. Noong ikwento sa akin ni Joseph ang naging buhay ni Gloria na tinutukoy niya, nalaman kong nagpakamatay pala ito dahil sa kanyang nobyo na nangako na papakasalan siya. Sa labis na kahihiyan, kalungkutan at kabiguan, nagbikti raw ito. 3 buwang buntis si Gloria nang magpakatiwakal. At sa sanga ng punong mangga na iyon, siya mismong kinitil niya ang kanyang buhay. Nanlumo ako sa aking nalaman. Marahil ang birong sinabi ko kay Gloria noong huli kaming nagkita ang dahilan para masugatan ko ang kanyang kalooban. Nagbalik pa ba ang nobyo niya dito? Usisa ko, hindi na. May naging katipan yata sa Maynila at ito ang kanyang pinakasalan. Pag-uwi ko sa Maynila, ang hiwagang naganap sa akin ang baon ko. Noon din ay naniwala ako na talagang may kaluluwa ang tao at ito ang tinatawag nilang multo. Naikwento ko ito sa ilan sa aking mga kamag-aral sa medisina. Mayroong tila naniniwala, mayroon ding hindi. Si Valderrama, pinakamatalino sa aming klase, ay tila nanunuyang nagbibiro pa sa akin. Luis, katatapos ko lang nang buksan ang isang bangkay, pero wala akong nakitang kaluluwa sa katawan niya. Nagtatawa na pahayag ni Valderrama. Matalino ka, pero ibwebelta ko sa iyo ang sinasabi mo. Nambuksan mo ba ang utak ng sinasabi mong bangkay? Nakita mo ba ang
isip niya? O nakita mo ba ang pag-ibig sa kanyang puso? Sa sinabi ko na tameme si Balderrama, kung saan nagpalakpakan naman ang iba sa aking kamag-aral. Noon ko natanto na ang kaluluwa ay tulad din ng isip at pag-ibig na hindi mo nakikita. Hindi mo rin maitatanggi ang kanyang existence. Ngayon, kung noon ay 50-50 lamang ang paniniwala ko dito, dahil kay Gloria, naging 100% ito. Marahil ay isa lamang siyang ligaw na kaluluwa na patuloy na gumagala sa ating kapaligiran.